morning! Ito na po, nireceive ko na yung package ko from TechnoWise 360 Salveo Davao branch from JNT Express through COD payment. Buksan na natin sa loob. Facebook. Ito po yung barley grass 3 plus 1. Libre na po ito. Kasi may promo po ang Salveo na 3 plus 1 po. Ito rin po ang shiitake coffee 8-in-1 mushroom coffee cappuccino flavor. 3 plus 1 din po ito. 3 plus 1.